Rob not the poor because he is poor, neither oppress the afflicted in the gate. For the Lord will plead their cause and spoil the soul of those that spoil them. Make no friendship with an angry man, and with a furious man thou shalt not go, lest thou learn his ways and get a snare to thy soul. Be not thou one of them that strike hands, or of them that are sureties for debts. If thou hast nothing to pay, why should he take away thy bed from under thee? Remove not the ancient landmark which thy fathers have set. Seest thou a man diligent in his business? He shall stand before kings, he shall not stand before mean men. Today we're going to study the 30 sayings of Solomon. He said that in verse 20 sa chapter 22. So ining 30 sayings mga kauturan gisiling sa verse 20 is found here in verse 22 up to chapter 24 verse 22. Today we're just going to study these 5 of these sayings. Ang una diri mga kauturan is the warning against mistreatment of the poor and afflicted. He said in verse 22, rob not the poor because he is poor, neither oppress the afflicted in the gate. Anong object diri mga kauturan? Anong object sa warning ni Solomon diri sa iyong audience? Ang hindi maayo nga pagtatar sa mga pigan. Why? Ang i-mention diri ang poor and afflicted because these people are often the object of abuse and the object of mistreatment. No nga ginarab ang poor because the poor has nothing to defend themselves against those who rob them, against those who mistreated them or those who abuse them. This is a reality in society mga kauturan. Nakadamo sa mga katawhan sa aton society nga ginapigos, no, ginaabusaran mga kauturan, ginainto lang sa mga tao, ginainto sa mga gamhanan ng tao tungod kay pigado sila. And Solomon said that do not rob the poor. Tungod kay pigado siya, he cannot fight against you. I-rob mo siya, abuse mo siya. Ang ining word niya affected the person who is depressed, the person who was a lot of troubles in life. Tapos nagkato sa gate na tanay mga isa help, ang picture na in the gate. Ipangayon siya sang help, defense sa self, kay oppress siya, depress siya, pag abos sa gate, wala siya tawag na buligan, gina-oppress pagin siya. So, anong picture sa society? Ang muling klase ng mga tao vulnerable sa abusar ng kauturan. Makaluluoy ng mga tao. For the Lord will plead their cause. As if the Lord will become their defender. Those who truly are poor and afflicted, and if they call upon the Lord, actually, the Lord will plead their cause. Kahimuon sa Diyos sa mga taong abusado. This is a fair warning. This is everywhere in the scripture. Ang mga taong abusador, mga kauturan, ang Diyos katimalo sila. Those who spoil this kind of people because they are poor, because they are affected, the Lord will spoil them. Ang Diyos na magdunos na, ang Diyos magguba sa ila nga nag-abusar sa mga pigado. Ikadua, it has to do with advice to whom you make friends with. Number niya, make no friendship with an angry man, and with a furious man thou shalt not go, lest thou learn his ways and get a snare to thy soul. So, klaro diri, ang advice mo nga hindi ka mag-amigo, una sa tao nga maakigon. Anong problema sa mga aning person nga angry man, ang problema hindi siya naaki siya in a certain circumstances, but this kind of person, ang qualities of person is that he always in a mood nga sige lang aki. No? Have you been known somebody nga wala sang adlaw, wala sang tion nga magsuhanay kamo nga wala sang akig. No, puro kakigon, puro pagdumot, puro himumunot, puro na lang negatibo ang sa mind, puro negatibo makita sa tao. Puro kaaki ara dira, bitterness, ang angry, ang anger ara sa iya. Kaya mo hindi ka magpulupod na. You have to make no friendship with that kind of person. And the furious man, hindi ka magpulupod na. For two reasons naman Solomon. Una, matakdan kasi na. Makalalaton, you will be influenced by that person. Dapat magpili ka sa saktong friends. Hindi ng mga kalibutan, hindi mga malaot ng mga abyan. Ang mga abyan nga gadalasin mo sa Ginoo dapat na nagkapakita sa godliness, no? Nga man, maka-influensya sa imo sa maayo, pero mga malaot gani. Influensya ka sa malait. Ikaduha, rason niya, it becomes snare to your soul. Anong pictures na? Maging
Ang imo kaugalingon ibutang mo na sa danger. Why? If you associate yourself with a person nga mga pagpalaaway, damo kontra, damo amo na, kung makakita na ganay kontra, hasta ikaw dalahigo na. Amo na Solomon, maghalong ka mo, hindi ka mo ya. Kung kibalo mo ng person, palaaway, damo kontra, mas maayo pa, hindi ka nalang mga amigo sina klase nga ta. The advice concerning debts, ini Japon, it has to do with association, no, making friends with, pero inyong focus, di aran nila karon sa pagpangutang. Be thou not one of them but strike hands, or of them that are shortest of debts. That's the picture of a person who always had pledges, no? Ang mga taong palautang, damo ni siya saad-saad. Hindi ka magsige upod man, magiabyan man, magpud-upod ng mga palautang. Kaya kung mangutang ka, tapos wala ka ibayad, ang matapos ulihi, kung magsikaw tang utang, magsikaw bakir-bakir sa mga utang, dahil kung hindi na kabayad, ikaw sukton, hasta ang imuha nga personal, kag imo lagi pinakala sa gamit, kwaon pa na si mo. Kung may person nga palautang, no? Kung mga biyan ka, ang masubo kag matuturan. May mga tao nga pala utang, ikaw hindi ka pala utang ha. Pero mag-abyan ka siya, dalahigo niya ka na. Imuon niya ka ng bakir, makuto niya ka na. May kilala ka nga, o di ulaman. Ikaw man, kaya nag-abyan ka, abi mo, mabayad sa utang. O may kilala ko to, idako man to. Ay gali iya, pagkatapos to, ang giabyan mo nga mga utang, hindi na magbayad, ang sokton sa mga utangan, ikaw na. Amo na picture dala. Nugay ka to, promise nga ikaw ang magpatigayon. Amo na mga tao nga hilig magpatigayon, untatin nyo na. No? Kaya hindi ginaman namin. Ikaapat, this has to do with respect of others' property. Remove not the ancient landmark which thou with thy fathers have set. No, the landmark is very important to know, do sa atong pala subong muhon, para makitaan mautoran kung diin hasta ang propiedad sa katawo. Ano ginapakita sini, no? Respetuho mo na. Kung arang landmark da, iya na. Ay, subong nga panahon, mga tao, tsupi. Butangan mo landmark da, muhon, sa mga subdivision ng iban, no? Halang muhon, nga isa sa kawato na, itsaylo sa pihak. Nan, mabala mo na gyapon pag survey na, bala mo gyapon yung kawatan mo duta, huyan ka ng kawatan. May kuha mo tong duta sa pihak. Pero, what someone says that, ang tao hapos manginto, ang tao hapos maghimo sa mga katotohanan like this, mag-transfer sa mga landmark maturan para makabintaha sila. Hindi pagkuhaan ng ancient landmark. Actually, sa Old Testament, gisugog na sa Dios, thou shalt not remove the neighbor's landmark which they of old times have set in thine inheritance, which thou shalt inherit in the land of the Lord thy God, giveth thee to possess it. It is God's gift to them. Ngayon, tuon mong tao, para makabintaha ka, kawaton mo yung propiedad, i-change mo landmark para makabintaha ka. Isad to say, no, damo tao mo muna. Damo tao, labi na kung ila kontra, mga ignorante. No? Sa unang panahon, tutulan, damo mga Pilipino, may mga duta ang ila. Pero dugi-dugi, may duta. Naman, may masalito mga ranon, amuni, na makatuto nga abogado, whatever. So, ay, minandutaan mo, nakuha, nabakala na mo na, nagpinda na ninyo sa amon, aring papilsa mo. Pero hindi, wala nang tabo. Into nila, mga wala sang nabalaan sa una makauturan. No? Pangawaton ang hindi ilan. That's the idea here. So, mas mo yan namin. No? So, di mo na paghimuon, respetuhon mo ya ang propiedad sa iban. Hindi mo pagbintahaan ng iban. Then lastly, the reward of being diligent in verse 29. Sit the man diligent in his business, he will stand before the king. Now, again, the word diligent, ang tao nga diligent is a person who do his job, do his work in its best quality in a short period of time. No? Ang tao nga diligent, hindi kinahanglan tulokon, hindi kinahanglan bantayan sa himuon, ginaobra niya, iya ginaobra. So no, sa ginapaobra siya, may iba niya gaobra lang kung magitulok, ibang gaobra lang niya kay gusto sa promotion, but the diligent man doesn't need anything that. He just love his work, he do his work at his best. Maraming Solomon, ng person will stand. That person will be rewarded. He can be promoted. He is worthy to be rewarded because of that kind of attitude. Mo dapat ang attitude sa obra sa isa. So gabay pa man na learn dito sa ning adlaw. This is God's word for today.